guys! Good evening! I'm back! Tignan nyo guys, sobrang sobrang basa pa ng hair ko kasi galing akong work, diretso na kagad ako sa pagbablog kasi gusto kong mag-vlog ng pinili kong toy for my son. Eto, naligo kasi ako agad after, syempre nabasa ako ng ulan, tapos galing pa akong labas sa work. Ayan. So, ligo agad ako para, alam mo na, may baby akong kasama. Baby pa ba? Itong vlog na to is all about toys. Toy na binili ko from Toy R Us. Ayun, actually, first time kong bumili sa ganyan. Kahit sa Toy Kingdom, hindi ako nakakabili kasi sobrang mamahal ng mga laruan doon. Pero nag-decide ako tumingin ng PJ Masks. Kasi gustong-gusto ng anak ko si PJ Masks or Paw Patrol. Kaya lang, nag-check ako sa Shopee kasi ang dami hinahanap ko eh. Ayun, nga pala, bumibili pala ako ng toys niya, puro mga Happy Meal lang, tapos sa Shopee, thank you Shopee. Salamat Shopee! Yon, ganon. Doon lagi. Ang nakakabili kasi lagi ng toy ng anak ko, ang daddy niya, work. Yun yung pinakamahal na binili namin for him. Actually, daddy niya lang talaga bumibili ng mga ganun. Ewan ko ba, bakit ganun? Ako kasi, sa mga nakakilala sa akin dyan, mga best friend ko, mga BFF ko, sobrang kuripot ko pong nanay. Kuripot po ako talaga. Ano nga lang, sabi ko, bibili na lang ako ng mahal. Nahirapan pa ako kahit sa sarili ko. Pinag-iisipan ko po muna kung bibilin ko siya or what. Kasi, syempre, money matters. Mas importanteng may pambili ka ng pagkain kaysa kung ano-ano. Etong gift na to dapat SpongeBob SquarePants yes, for me ko. Kaya lang medyo pricey. Tapos may nag-advise sa akin na wag ko siyang bilhin kasi nga 3 years old pa lang yung anak ko. Tapos meron naman siyang tablet na hinihiram sa amin, tsaka cellphone. Kaya yun, nag-decide ako na, tama nga naman, bakit ako bibili ng games na yun, 'di ba? Tsaka na lang siguro pag malaki-laki na siya, siguro mga 5, kung lalaro na kami. Doon nagte-Tekken siya. Marunong siya maglaro talaga. Kaya lang sabi ko, sige, ito na lang, laruan na lang. Eto guys, kaya ako gusto siyang i-vlog kasi natuwa ako. Sorry kasi, ano na siya. Tuwa ako kasi, wait lang, kakain na ata kami. Baka makita niya, hindi niya pa nakikita itong regalo ko. Mamaya, makipapakita natin kung ano reaction niya. A few moments later. Sadwell, nag-behave ka? Oh, yes. Yes. Excited ka na? Yeah! Oops! Hindi pwede silip. Close your eyes first. Oh, bakit may nakadungaw na mata? Dalawang kamay. Close your eyes. Yeah. 1. Wala, wag mo munang titignan ha. 2, 3. Wala pa akong go. 1, 2, 3, go. Open, open. Oops. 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 Resibo pala yung una niya kita. Oops. What's that? Spider-Man Pepper Red. No. Wow! Spider-Man! What will you say? Thank you! Pressure, bebe. Oops. Picture ka muna with Spider-Man. Okay, 1. Ayun, takpan. 1, 2. Ganun mo, anak. 1, 2, 3. Yan. Happy ka? Happy ka? Opo. Bakit si Spider ganito? Napupo yan, anak. Tignan mo, oh. Splatter. Ayan. Ito yung description niya. Ayan. Poop out slimy. Yes. A few moments later.
Looking at you sideways, party on tilt. Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not trying to lose. Then you're left in the dust, unless I stuck by you. You're a sunflower. I think your love would be too much, or you'd be left in the dust, unless I stuck by you. You're the sunflower. You're the sunflower. Every time I'm leaving on you, you don't make it easy, no. Wish I could be there for you. Give me a reason to. Oh, every time I'm walking out, I can hear you telling me to turn around. Fighting for my trust and you won't back down. Even if we gotta risk it all right now. I know you're scared of the unknown. You don't wanna be alone. I know I always come and go, but it's out of my control. And you'll be left in the dust, unless I stuck by you. You're the sunflower. I think your love would be too much, or you'll be left in